point guard na to since Kamsur leg talaga. Yes, partner. Very composed at very relaxed lang to, partner. Yes. Pero very effective pagdating sa kanyang mga teams. Speaking of that, he play for Kamsur leg, Team Nabwa. Ito si Digamo during our leg. So hindi siya bago dito sa Ako Bicol Cup, partner, no? Tama, isa rin siya sa mga suki. So kung mapansin ko, partner, halos lahat ng bigs dito sa Sorsogon, no? Napaka-mobile. Tama. Ayan na si Chris Hubilia. Hubilia drops it up to number 17. Na si Sabio Kenneth. Ayan, napatawag ng early timeout. Si Sir Clinton. Consi Clinton dyan, magandang gabi. And si Consi Bem Juneda of Sorsogon City, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po. And happy viewing. Ayan na si Hubilia. Grabe, partner. Dito sa bulan, partner, pag may mga ganitong laruan. Number 98 na si Endaya Mark misses the shot. Hubilia is ahead. Good pass dito kay number 69 na si Fajardo Jessa. And maraming salamat po, Vice Mayor, sa pagpa-unlock sa amin. And kanina nakita natin si Hubilia. And Hubilia takes the 3. Answer is back. And the crowd goes wild. Yun, partner, kanina pala inaantay nila yan. Medyo maraming mintis si Chris kanina sa labas. Yan na, coming off the bench, substitution. Ito si Placer, pinasok na. Ayan na si Buhion. Look. Isolation play, nabitawan. Ay, naswertehan pa, partner. Pero, andyan si Chris Hubilia to save the day, partner. Na ng mga bata ngayon, partner. Yes, pangarap ko mag-Ako Bicol Cup. Pangarap ko mag-Ako Bicol Cup, no? And Hubilia again, skying high. Napapadiyos ko ako doon, partner. Send out to number 27 na si Stur. Misses the shot. Yan na, Chris Hubilia is rushing, gives the ball to Bautista. Dito, partner. So, ayan na naman. Ito si Buhion dito. Buhion. What a pass, partner! And the crowd goes wild, partner, on that sequence. Grabe naman yun, partner. Yes, yun si Hubilia. Inaagawan si Lufamia. Yan na, lose the ball. Hubilia attacks, passes to Buhion! Yun na, partner. Yun na nga, tuwa ang mga crowd. Nagmintis ng dalawang free throws. Ayan na si Bustillo, binigay. Hubilia attacks. Hubilia recovers the ball and scores. And yun na nga, partner. Back pass to Lufamia. Lufamia. No good. What a pass kay Hubilia. Dito kay Igantoka.